Magandang araw sa inyong lahat. Matagal-tagal din tayong hindi nagkita. Medyo nagbisi lang po ang inyong lingkod sa mga importanteng mga bagay-bagay. Ang putahe po natin ngayon ay isa sa mga paboritong ulam ng mga Pinoy. Ito ay ang Kare Kareng Baboy. Ituturo ko po sa inyo ang simple at mga sekretong paraan kung paano lutuin ang kare-kare. Ito ang mga ingredients natin. Hita ng baboy, pinaghugasan ng bigas, bagoong alamang, sibuyas, bawang, patis, atswete, talong, pechay, sitaw, at syempre ang pinaka-importante sa lahat, ang peanut butter. Umpisahan na po nating magluto. Pakukuluan lang po natin ang karne ng baboy hanggang sa ito ay lumambot. Hanguin ang baboy pagkaluto at itabi. Ngayon ay magpiprito naman tayo ng talong. Prituhin lang ng tama ang talong para hindi ito madurog. Umpisahan na nating maggisa. Ilagay ang sibuyas at bawang. Ilagay ang baboy at igisa. Ilagay ang tubig sa pinaghugasan ng bigas. Atswete. Peanut butter. Haluin lang po natin ang pinagsama-samang sangkap para makuha natin ang lasang hinahanap natin sa kare-kare. Maglagay ng patis para pangpalasa. Paminta. Ginisang bagoong. Hahaluan lang natin para magsama-sama ang lasa. Takpan at hayaan kumulo hanggang kumunti at lumapot ang sabaw. Makaraan ng 15 minuto, haluin lang ulit. Isasama na natin ang mga gulay. Uunahin natin ang talong.
Sunod ang sitaw. At ihuhuli natin ang dahon ng pechay. Takpan saglit para maluto ng bahagya ang pechay. Ayan na, luto na. Ihahanda na natin. Maraming salamat sa panahon at panunood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Box Luto at iba pa. I-click niyo lang po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos. Maraming salamat ulit.